Dance remixes. Short FS. Dance remixes. Your Saturday afternoon will never be boring again. Cause it's time to stretch our lazy muscles on the best dance remixes. This is Short FM 101.5 Saturday Dance Remixes. Hosted by your mixmaster, DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Isa na lang natitirang paa ng mesa. Yung refrigerator, yung dati masagana, ngayon wala nang kalaman-laman. Gagapang at ang gamitan natin ay puno ng gagamba. Nasatwing sinisilong ko Short FM 101.5 Dance Remixes. at ang tanging kayakat ko ay ang payat kong pusa. Buti na lang meron pang MP light, sunmig light, tsaka may bono light. Buti na lang meron pang MP light, sunmig light, tsaka may bono light. Ang dami kong problema na tila ba dilema. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. 101.5 Short FM Dance Remixes. Sa mga alien ay sumama. Ilang bote ng alak pa ba ang dapat mabasag? Sabihin mo mahal at gagawin ko yan kaagad. Yun pa ko bubukang tax, gusto mo gawin kong salad. Kakainin ko lahat para lang ako yung mapatawad. Sa harap ng bahay nyo ay ipepwesto ko yung papag. Para dito na ako matutulog hanggang magliwanag. Kahit magalit pa sa'kin yung tatay mong kagawad, ay wala akong pake kasi dito ko mas panatag. Short FM Dance Remixes. Buti na lang meron pang MP light, sunmig 101.5 light, Short FM Dance Remixes. Our beats club. Ang dami kong problema na tila ba dilema. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Hindi ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Buo na ang loob kung sa mga alien ay sumama. Ilang bote ng alak pa ba ang dapat mabasag? Sabihin mo mahal at gagawin ko yan kaagad. Ako bubukang tax, gusto mo gawin kong salad. Kakainin ko lahat para lang ako yung mapatawad. Sa harap ng bahay nyo ay ipepwesto ko yung papag. Para di ko na ako matutulog hanggang magliwanag. Kahit magalit pa sa'kin yung tatay mong kagawad, ay wala akong pake kasi dito ko mas panatag. 101.5 Short FM Dance Remixes. The hottest, the most in demand
101.5 Short FM. Dance. Masaot taya ha. Oo na gani. Short FM. Dance. sining pabaili, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamuan, haladera, was-was, bomba, birada. Makisayaw, makihataw sa Cha-Cha Remix ni DjVicDonosoIII. This is more than the typical
101.5 Short FM Dance Remixes. What's the time since you're crying, not a single word? Sipping on that Patron just to calm my nerves. Nothing that'll buy the phone. Oh yeah. Had me up, had me down, turned me inside out. That's enough, call me up, baby, I'm in doubt. Now I'm even thinking no. See, I've been waiting all for you to call me baby. So let's get on it. Don't you leave me broken hearted tonight. Come on, that's right. Honest, baby, I'll do anything you want to. So can we finish what we started? Don't you leave me broken hearted tonight. 101.5 Short FM Dance Remixes. Business in the front, party in the back. Maybe I was born when the outfit really whack. This kind of thing doesn't happen usually. I'm on the opposite side of it, truthfully. I know you want it, so come and get it. The studio. I've been waiting all day for you to call me baby. So let's get on it. Don't you leave me broken hearted tonight. Baby, 101.5 Short FM Dance Remixes. Sayaw, makihatao sa Cha-Cha Remix. 101.5 Short FM Dance Remixes. Short FM Dance Remixes. Oras na naman para sa masayang balitaan at kumustahan. This is 101.5 Greetings Live Call. Kasama ang makulit na DJ DjVicDonoso at grupo mo. 101.5 Short FM Dance Remixes. Okay, ro sa Pilipinas, oras sa Short FM 101.5. Okay, last 3:57 na sa hapon. Isagit kami dahil nga hapon, mga kagrupo, mga kaparty, mga short. Okay, kumusta ang aton nga hapon? Ayos ba tayo dyan? Okay, nakibot ka mo, may tingog na naglusot sa buong sa Short FM. Okay, kada Sabado mga program kita sa Short FM, alas 3 hasta alas 5 sa hapon. Okay, late na ako ng sulod. Probably late na ako para ma-out. Okay, this is Short FM 101.5 Saturday Dance Party Mixes. Actually, ang program nga Dance Party Mixes, so medyo dugay na ni siya dati, no? Dugay na dati pa. Okay, dumduman nyo sa mga una gig nga mga programs ang Short FM. So, kada Sabado, no, may arakita nga disco-disco. Ang Short FM Saturday Dance Party Mixes, no? Okay, medyo nadula ako sa pila ka mga tinuig kay medyo nagsako na. Wala ko na padalagan mayor, ha? Wala ko na per day. Medyo sako lang sa kabuhay, no? That's why nga medyo busy ang live. Okay, sa mga suki nato sa bilog ng Iloilo, bilog ng Western Visayas, bilog ng Pilipinas, bilog ng Kalibutan, via our Facebook Live. Kag siyempre sa bilog ng Dumangas, mabatihan kita sa 101.5 Short FM. Ang the best radio station diri sa Dumangas. Kag wala na sang iban pa, no? Okay, sa mga suki nato sa mga 45 ka mga barangays, kag siyempre ang naga-silent monitor, kag naga-muni-muni sa aton, isagid liwat ka maid-ad nga hapon sa inyo tanan. Short FM 101.5 Dance Remixes.
Okay, kag sa nalipat sa akon nga ngalan, no? Actually, mapatihan niyo ko kada Domingo sa amon nga Harana Live, no? Okay, this is DjVicDonosoIII, no? Certified Panamix DJ and a proud member of the Mangas Mix Club. Kag siyempre, araman ako sa online radio ang DMC Net Radio FM. Kag live kita sa DMC Net Radio FM. Okay, sa mga wala pa nakakita sa itsura ko pero nag-monitor sa aton nga radio, transistor radio sa 101.5. Okay, basi gusto niyo makita ang cute kong itsura. Kanto ka mo sa Facebook sa akong account nga v.1. Na paki-check lang dira kag para makita niyo ang itsura ko kung okay man. For sure okay man guro. Okay, sa mga nagpamatik man sa aton nga 101.5 MHz kag wala ka mo nag-Facebook kag gusto niyo mapa-shout out. Okay, aton nga temporary hotline na ihatag ko sa inyo, temporary hotline sa mga nga hapon. Ang aton nga hotline is 0919 6133470. Okay, once again, atong temporary hotline is 0919-6133-470. Kung na medyo madasig ay medyo uli ang inyong adulunggan, liwatan ko ha. 0919-6133-470. Pwede ka maka-text para malawag ko na. Kaya nagatama man sa aton nga online dra sa my Facebook. No? Pwede ka na mga drops ang shoutout sa akon nga comment section. Okay, para mabatian makamo siyempre sa bilog nga Dumangas kag sa mga neighboring towns like Baratak Nuibo. Okay, Pututan, Zaraga. Okay, Dingle, Dueñas. Labot kita sa Pasig, no? Labot man kita sa Liganes. Kag even sa Iloilo City. So, malawagan ka mo sa akon nga Facebook Live. Kag siyempre kay live man kita sa Short FM 101.5. So, mabatian makamo sa mga lugar nga malabutan sa aton nga signal. Okay, salamat din once again kay Comtech, no? Si GL Ligada. Or damo na siya ngalan, si Comtech, si Lupin. Okay, si Bim Bim, damo na siya ngalan, no? I don't know kung sa mga person nga damo ngalan. Wala man na silang ginaplagyuan, wala man gura, no? Galing kay damo lang ngalan niya. Okay, also kay DJ Bonamel or si Tib or si Steve, no? Yes, si Tib or si Steve. DJ Bonamel, okay, si Steve Moreno. Okay, tapos may barangay Lakturan Dumangas. Okay, mga hapon man kay Corina, no? Sa akong pariente kay Corina. Nagkato ng mga suki man sa barangay Lakturan Dumangas. Okay? Okay, once again, sa gusto mapa-shoutout, just drop lang sa atong comment section para malawag ko anytime. Okay, acknowledge ko nakatutok sa aton sa Facebook Live para si Lindsay Ga dara sa may barangay Kayos Dumangas. Salamat kayo sa pagtamwa. Okay, ang akong mapariente, akong nga cousin dara sa may Mindanao, si Nunoy Pasinag. Pa-shout out. Okay, pa-shout out ko da insan. Okay, shout out ng bongga-bongga kay Nunoy Pasinag. Okay, salamat sa pagtamo, cousin. Okay, araman ako nga cute nga estudyante all the way from Barangay Sapao, Sitio Naluuyan sa may Kapian Iskoy. Ang pinakagwapa kag pinaka-cute dira no, si Erlyn Del Pinado. Okay, salamat sa pagtamo. Of course, si DJ Eduardo Alvaro Di Alio. Sir, good afternoon. Wala ka man din ang kadto. Okay, actually, ang problema ko sa mga medyo may gamay ko ang problema sa ako nga tiyan. No? Ato lang niya, gin LBM ako. Ito na kung LBM ako na acid, no? Hindi ako pwede makapalayo kay base bala maalangan, no? Sige lang, wala problema. Dasan nga mga kwan, damo pa tayo maginita kita. Salamat din sa pag-invite, no? It's a pleasure man, kag proud na ako nga gin-invite, no? Bisan nga, simple man ang tao. Pero kaya-invite kita sa mga aton mga kakilala, no? Happy man ako nga gin-invite, galing problema. Kaya daw hindi kaya sa akon nga tiyan, no? Kaya basta mag-alang-alang ako doon. Ano ganun ako nakapacheck up, no? Diyos ko, Lord, good. Ramon Diquilla, dahil sa may barangay, Lakturan or ba? Looking for quality, comfortable, and affordable good night sleep? El Taurus got you covered. They have standard, semi-deluxe, and deluxe rooms for your comfort. Located at 1st Avenue, Barangay Jardin, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Lilibeth and Luis Taurus. For reservations, contact them at 0909-321-1747 or 0905-533-0037. El Taurus Inn. Rest easy, start fresh. You want to experience high-quality sounds and lightings? Planning to celebrate special occasions with booming beats? Then JLM Disco Mobile is the right one for you. They offer the following services: locational audio and lightings,
complete band gears for live bands and parties. Located at Dumangas Country Village, Tabucan, Dumangas, Iloilo. It is owned by engineer Jerry Dignos and managed by Jeffrey Dofeles and Tata Dinglasa. Book them. Just contact 0977-850-3300 or 0921-2231-272 or 0956-670-9341, or you can visit their Facebook page, JLM Disco Mobile. JLM Disco Mobile, the brand of the MA e-bike repair shop in car wash vendor. Services offered: e-bike repair, e-bike rental, e-bike parts and accessories. Located at Tabucan, Dumangas, Iloilo, in front of Dumangas Country Village. MA e-bike repair shop and car wash vendor. Owned and managed by Mr. Mark Anthony Tablay. For contacts, you may call them at 0946-061-6270. MA e-bike repair shop and car wash vendor. Also, you can visit their Barotac Nuevo branch located at Poblacion Ilaya, Barotac Nuevo, Iloilo. Alexa Hardware Trading. Sila nagabaligya sa mga masunod. Hardware materials, plywood, angle bars, corrugated sheets, pipes, purlins, kag iban pa nga construction materials. Sila ang yara sa 4th Avenue, Barangay Hardin, Dumangas, Iloilo. Kag pwede sila makontak sa ila telephone number 323-0623. It is owned and managed by Osmar and Maricaro de Chilla. Alexa Hardware Trading. Rough times come to yourself, but how would you cope with it? By surrounding yourself with people who care for you and have the experience to help you. At Deza Funeral Home, creating, comforting, and welcoming environment is our ultimate goal. Ang Deza Funeral Home nag-offer sang barato kag kompleto nga mga packages pareho sang mga pulungkuan, lamesa, trapal, tubig, dispenser, sigang kag mga gamit sa kusina. Kag may free chapel pa nga may private bedroom, toilet kag free toiletries. Gi-offer man sila sang pre-enrolled membership para sa mga gusto mag-avail sang discounted rates nga wala expiration. Sa Deza Funeral Home, makatipid ka. Kontak lang sa ilang mga numero 0917-833-9444 kag 0961-625-9570. Pwede man sila bisitahon sa Barangay Ilaya 2nd, Dumangas, Iloilo. This is owned and managed by Liz Deza Halago Garcia. Deza Funeral Home. Compassionate care you can afford from a family serving since 1970. Broadcasting from the municipality of Dumangas, province of Iloilo. This is 11.5 megahertz. Your music and news station, Short FM. Kayo'y nakikinjamin sa mga exclusive dance remixes ng 101.5 Short FM. Dance remixes. Kasama ang makulit na DJ, DjVicDonoso III. Kagrupo mo! Short FM. Dance remixes.
FM 101.5 Saturday Dance Mixes. Most in demand and best looking DJs in Dumango. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! FM 101.5 Saturday Dance Mixes. FM 101.5 Saturday Dance Mixes. Masaog taya ha. Oo na gani. Yeah, baby!
Short FM. Hindi lang tayo ngayon dito magtapos. Hindi lang tayo ngayon dito magtapos. Short FM 101.5. Saturday Dance Mixes. Ballerina cappuccina, mi, è la moglie di cappuccino assassino. Ballerina cappuccina, ballerina cappuccina, ballerina cappuccina, ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Mi. Ay, ambot na lang! Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
ballerina cappuccina. Mi, è la moglie di Cappuccino Assassino. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Mi. Ballerina cappuccina. Short FM 101.5. Saturday Dance Mixes. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Oras na naman para sa masayang balitaan at kumustahan. This is 101.5 Greetings Live Call. Kasama ang makulit na DJ DjVicDonoso III. Grupo mo. Short FM 101.5 Saturday Dance Mixes. Okay, sa Pilipinas, oras sa Short FM 101.5. Exactly 4:26 na sa hapon. Okay, kumusta dang aton nga pag pulupangapin? No, today is Saturday kag ang iba wala sang trabaho, no, kag sa aton nga mga working mother kag working father, amo ni siyang adlaw ang ilang Washington Day. Okay, kapanlaban na kamo? Pag sabi kami nakapanlabaha, wala ka mo sang isok-sok sa Lunes, no? Dapat manglaba para nga pagka Lunes, kondisyon naman ang inyong mga bayo. Pero ang iba niya, so nagasalig lang sa mga laundry shop, no? Sana all. Sana all. Ang iba naman yan, ginapalabahan nilang ilang mga asawa. Hoy, bulig-bulig maka mo. Okay, basta muna, kada Sabado, no? So, time para mag-relax, no? Ang iba nagapang tanom-tanom. Ang iba naman yan, naga-ML, naga-scatter. At siyempre sa blog nga si Mana nga pag bira-bira trabaho, kinanglaman natin maglingaw-lingaw para nga pagbalik sa Lunes, hindi kita mga stress. Kag siyempre, hindi man kita matamaan. Kag all condition lang aton nga lawas. Okay? So, pangita ka mo na sa inyo mga kalingawan, yung passion. Magkuti-kuti nga mo da para may output ka mo karon kag may gamiton or ibutang sa inyong mga panimalay. Ang iba may mga sidelines sa mga Sabado, no? Nagabaligya. Iba nagapanukot sa mga pautang. Okay na naman nukot basta hindi ka lang magpautang, no? Okay, so manangin mo na ito kada Sabado. If possible, ma-relax, then ma-unwind, ma-refresh sa atong mind, no? Pwede ka makalagaw-lagaw sa atong esplanade sa may sitio na Luyan. Okay, tama. Dala ka namin daw. Relax dira ang aton nga kabuhi. Okay? Okay, this time acknowledge ko nagtutok sa akon sa mga hapon sa aton nga Facebook Live. No, so liwat sa gusto magpa-shoutout through our our hotline sa atong radyo. May temporary hotline ako nga iatag sa inyo, no, ang 0919-6133-470. So muna sa atong temporary hotline. Basi ka pamatik mo da kag may load ka mo. No, pwede ka mo na maka-shoutout sa aton nga hotline nga 0919-6133-470. Okay? Sa ato ng mga Facebook Live, no, so still ara si Ramon Diquilla. Salamat sa pag-support sa akon Facebook Live sa Short FM 101.5. Kag si
DJ Edward Navarro de Alio, ang gwapong DJ sang C-Power Audio System. Okay, big shout out da sir. Sa inablos kong birthday boy. Okay, good birthday boy gid no si Lopez de Alio. Si Gid Lopez de Alio. Ano ngalan niya gid man? Okay, happy birthday to Gid Lopez de Alio on his first birthday today. Actually invited ako dito. Galing kayo may problema ako nga stomach no, nag-wald subong. Nag-wald ako stomach so hindi ako makapalay isang natamaan kagabi katikwi-tikwi. Diyos ko Lord. Sigla may mga dason pa man na. Then si DJ Mitz Gutierrez sang Santa Barbara Mix Club DJs araman sa atong Facebook Live. Kag-ari sa kayo na sa akong nga studio no. Naglagaw sila ni DJ Vinson sang mga sikat nga remix maker sang Santa Barbara Mix Club DJs kag member man sang Panay Mix DJs. Okay, salamat kay bro sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Kag si Topi Galan, maayong hapon ni DjVicDonosoIII halin kay Topi Lidisma sang Gimaras. Okay, shoutout ng bongga-bongga to Topi Lidisma. Pero ang imong ngalan si Topi Galan, no? Basi ang Galan. Okay, siguro middle name mo. Okay, salamat kayo sa pagtamo, no? Kag pag-support sa akon nga Facebook Live. Okay, si paring ni Pilipiesta raman sa atong Facebook Live. Mayang hapon pre-Vic. Okay, mayang hapon man si imo. Kumusta pre? Nakagawa ka na pre? Okay nang imong health, no? Amo ginamo guys sa hindi gid minalikawan nga may maabot sa aton nga mga rimalaso, mga sakit, no? Importante nga kung ano man ang mapagtilaw ni Lord sa aton, importante buhi kita gyapon, no? Kahit ang aton nga kabuhi nga nagalibot-libot sa kalibutan, hindi pwede nga wala kita sa mga problema, no? Kaya mga wala problema, mga EB normal lang. Mga EB normal, hindi bala makadetect sa mga problema. Tiyan mo na, so wala sila nagapalibog. Pero as long as normal kita iya, natural na iya magka-problema kita, amo ginaaton nga kabuhi na. So, mga muyo lang kita hindi kita matamaan sa mga problema. Kagang problema, hindi mo na adlaw-adlaw. Wala pa natabo nga adlaw-adlaw, may problema. Tama na kita sa imo ka di malas. Kung adlaw-adlaw may problema ka, di ba? Okay, Larry Dialio, dahil sa may barangay Talasan Namanga. Salamat kid bro Larry sa pagtamo. Then from paring ni Pilipiesta, shout out kay Nining Morina Barolo Di Aros, okay? And DURC family. Okay, salamat kayo once again kay paring ni Pilipiesta all the way from Barangay Bakong Dumangas. Okay, sa mga sugay manaton, dahil sa may Bakay Housing, ara dahil sa may Block 35, Lot 6, no? Si Franklin Jojo Sambilia. Kag-araman na siyempre si Mama Doms, no? Andiyan naman ni Mama Doms nagalagaw-lagaw subong. Doon nahidla ko sa itsura niyo, no? Okay, wag na kapagita, no? Kagi of course, si araman na ako nga kumpare man nga si Migo Jun. Ang iyang alam sa mo si Migo Jun, kaya nag-vlog siya, no? Doon sa may sa may Block 21. Okay? Okay, nagapamati sa subong sa aton nga radyo sa 101.5 MHz. Okay, sa mga members man sang Team Tikoy Boys nga nagapamati man subong, si bro namon Richard Manyapaw, si bro namon Sir Topi, Sir Chris Benavista. Okay, si Sis Shina Syungayo, Naldusa, si bro namon okay, Stiller na Syungayo, si paring Bernard John Mosquida, no? Kag si Kagawad RC Rolling Dinglasa, mga members sang Team Tikwi Boys. Okay, salamat sa pag-support. Okay, ada si Renard James di Palobos, no? Basi may result kada Renard James ang STL. Para malawag naton paki-send para nga malawag naton ang results ang STL. Para nga siyempre kuan man ang iba na aware man kung ano ang nagwa subong adlaw. Okay, basi vlog grasya subong nagdaog sila, no? Makahingagaw pa sila pa blow out. Okay, sa paglawag na sa results ng STL. So, paki-check sa inyong mga resibo. Paki-check sa resibo. No, ang naggawa sa STL sa first draw sa mga hapon or sa mga adlaw is 01, 06, and 07. Grabe, puro may mga 0. Okay, once again, naggawa sa mga adlaw ang first draw kag ang second draw kano sa gabi, no? 010607. Okay, courtesy ni Renard James di Palobos sa may Barangay Ermita Dumangas. Kaya nagpapatad man siya sa may tabok lang gid sang Ruslim sa ingod sang Tabonggaw Marketing. Sa may may
may hagdan na bala pababo, no? So patad ka mo para base magdaog ka mo. No, kay basta kung nagkapatad ka, may chance ka magdaog. Kung wala ka nagkapatad, syempre wala ka sang chance na magdaog. Okay, parang ang sekreto na da, hindi ka magpatad sang damo para hindi ka matamaan sang pamerdihon kung dako ang akon maperdi ka, no? Maginay basta nagasugal kaya. May ara ginang perdi, may ara mga daog. Kay ang nagapatad, may chance nga magdaog, pero ang wala nagpatad, wala sang chance nga magdaog, di ba? Short FM 101.5 Dance Remixes. Okay, salamat once again kay bro Renard James di Palubos Brato. Okay? Di Palubos. Okay, basta ito na alas 4:34 na sa hapon. So proceed na kita sa itong mga hataw-hataw kag mga kiay kag mga TikTok music, no? Dahil lamang sa paborito ng stasyon sa mga Dumanggasanon, ini ang 101.5 Short FM. Kakaupo niyo siyempre si DjVicDonosoIII. Basta Short FM, nami. Short FM 101.5 Dance Remixes. Nakikijammer sa mga exclusive dance remixes ng 101.5 Short FM Dance Remixes. Kasama ang makulit na DjVicDonosoIII. Kagrupo mo! Short FM 101.5 Dance Remixes.
Power 91.1 for life Iloilo, and you are dancing to the beat with DjVicDonosoIII. Short FM 101.5. Dance Party Mixes. Born to be wild. Bring up to me with your wild house. Ready to mix. DjVicDonosoIII of Umanga's Mix Club. Arkitoy Ribbon. Short FM 101.5. Dance Party Mixes. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa Short FM 101.5. Okay, alas 4:45 na sa hapon. Kadasig lang sa mga inuras, no? Okay, kumusta natin nga paghataw-hataw kapag kaya subong hapon? Hoping nga ito na nag-enjoy sa aton nga Dance Party Mixes. Okay, so by the way, sa mga panahon nga medyo mahal ang mga balaklon, mahal ang pag-prepare sa mga budget. So, importante gid nga bawal magkasakit, no? Likawan gid nato nga mamasakit, kay mamasakit ka mo. Dako gid nga parts ang inyong mga budget or sa budget nyo ang madula kung kamo magmasakit. Okay, para mapabakod ang inyong mga resistensya sa lawas, so magbakal or magtumar or mag-inom sa mga food supplement nga pwede gid makapabulig nga healthy kag high resistance ang inyong lawas, mag-inom sang D3 Bio. Okay, DTX 500, Mighty C, DTX Coffee Mix. Okay, ini nga mga food supplements siyempre mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa may Haro, Iloilo City branch located sa 420 Ilope Street, Haro, Iloilo City. Kaginita na siyempre. Okay, mga products ni Dr. Ramel Oy, ang CEO kag President sang K5 News FM and Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Incorporated. Okay? Kag sa mahilig siyempre magkape-kape, mag-try sang kaping wala sang dalang acid. Kag very healthy pa sa atong alawas. Okay, mag-try sang DTX Coffee Mix. Nakakapagkape ka na, naka-detox ka pa. Okay, Klinika with D3 Bio, DTX 500 Mighty C, and DTX Coffee Mix, Aryo Coffee, DTX Premium Coffee. Inita na siyempre mabakal sa tanan ng mga branches ang Klinika de Alternativo kag sa mga leading drugstore sa inyong lugar. Okay? Ikawan gid ang balatian, mag-inom gid sa mga food supplement nga na-mention naton. Okay, paring Bernard John Mosquida sa aton nga Facebook Live. Salamat sa pagtamwa.
Also si Sir Cyril Didio, ako nga gwapong estudyante. Ako nga iadon, no? Kag siyempre gwapong nga teacher, kamapisa nga teacher da sa may Dakotan Elementary School. Nga upod kami training sa may Pidimon Fort North or Pidimon Fort Central Elementary School. Sa rollout sang matatag rollout sang Wednesday hasta Friday, okay? Salamat gid iyado sa may all the way from Barangay Tamboylan, Dumagas. Kagaraman siyempre si paring Sir Jan Aghon sa may San Enrique, Iloilo. Okay, lupad man kami nag-training dito. Okay, salamat sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, kag siyempre acknowledge ka man na nag-donate sa reaction sa akong Facebook Live. Short FM 101.5. Okay, salamat gid kay Sir Jan Aghon sa pag-share sa imong reaction. Also kay Sir Peter Jan Arcelon sa may barangay sa Padumangas. Kag siyempre ang Short FM updates, no? Naka-link man ato ang Facebook Live. Kag of course si bro namon Rinar James Di Palubos all the way from Barangay Ermita, Dumangas, no? Ang lugar, the only barangay sa Banwa sa Dumangas nga ginahalong-halongan gid kag ginapangamuyuan gid nga hindi magbaha. Kung magbaha sa Ermita, laban-laban kita diri sa Idalom, anaw na, okay? Paring Bernard John Mosquida sang Busilak, no? So, salamat mo sa pag-donate sa imong reaction. Okay, basi gusto niyo mamahaw sa mga lutong bahay, kato kamo sa may Busilak, sa may Burgos Street sa Banwa sa Dumangas. Of course, si bro namon DJ Mitz Gutierrez sa may Santa Barbara, Iloilo. Also si Ma'am Ria Dimson sa may Barangay Managi, Dumangas. Salamat gid ma'am sa pag-donate sa imong reaction. Salamat man kay Larry Di Alio sa Barangay Talosan, Dumangas. Okay, kay Rodney Tandolaw, akon man siyempre nga smart nga estudyante nga subong grade 9 na. Kag naga-vlog ni siya, no? Salamat sa pag-donate sa imong heart. Also si Remijan Rivas diri sa may Barangay sa Dumangas. Ramon Diquilia sa may Barangay Bakay, Dumangas. Salamat sa pag-share sa imong heart. Raquel Pukid Donoso. Ako niya parente sa may Aklan. No? Salamat man sa pag-support. Of course, si paring ni Pidipiesta, si Paul Drilon, kag si Nunoy Pasinag. Okay, so para mo nag-donate sa ilang reaction. Kag sa nag-share sa akong Facebook Live. Salamat gid sa mga wala pa naka-share. Pwede maka-share, wala sang bayad. Okay, salamat kay Rinar James Di Palubos sa pag-share sa akong Facebook Live sa iyang wall, no? Kag si DJ Mitz Gutierrez sa pag-share sa Santa Barbara Mix Club Facebook page. Of course, salamat man kay Short FM Update sa pag-share. So, hataw Saturday Dance Party Mixes. Okay, mag-start ato ang Saturday Dance Party Mixes sa buong adlaw. Kag siyempre sige-sige na kada sa Sabado, no? 3 to 5. As long wala ko sang date, no? So, party-party kita. Samtang ito, may matasing imuon, no? Okay, once again, salamat kita nag-share sa akon nga Facebook Live. Kag sa wala pa naka-share, may almost pila pa ka minutos nga paghataw-hataw. Short FM 101.5. Okay, once again, sa mga pa-shoutout, just drop lang sa aton nga comment section para mabasa ko anytime. This is our last batch sa aton nga nga mga mega mixes. Short FM 101.5.
Dance Party Mixes. Trump's the motherfucker. Trump's the motherfucker. Balot ng pag-asa ang puso sa isang sulyap mo na nawalan kay buo. Ang sarap mabuhay ang paglunan ko lang sa isang sulyap mo. Isang ako sa isang sulyap mo. Napaibig ako.
listening to the #1 radio station in Dumangas. This is True FM 101.5. Nami. May tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, Tungod ang may tisi puno sa vitamina. pag may tisi mo, Barato na o pipi-ipo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Extend Food Supplement for Men. Ako, si Bartolome Lucas, may erectile dysfunction ko. Pagkabati ko sang Extend Food Supplement for Men, ini akong gitiluan. Bao kabas ko gid, nakabuligid sa akong problema. Damo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Init ang relasyon nga ini. Sa malamig nga gabi. Sa diin ka, Pipito! Relax ga. Kinhimo ko man ang tanan. Pero wala na kidya. Relasyon na unti-unting namamatay dahil si Mister wala nang kabuhay-buhay. Muling buhayin mo. Extend Food Supplement for Men. May maka, kag flavowaska, mga natural herbs nga nagahatag sang gana. Extend Supplement for Men. Muling binuhay mo. Extend. Isang capsule. Extend Food Supplement for Men. Ako sa Renato, naalarma ko sang ginsuyaan ako sa partner ko. Balaan kong may kulang gid. Ginrecommend sa amigo ko. Gamit ko Extend Food Supplement for Men. Ay puwerte. Daw wala ng buwas Gapang hindi ang partner ko. Testingin nyo ba lang sa Extend Food Supplement for Men? Persado ka gid. Extend Food Supplement for Men. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas, madamo na sang kape na tilawan, apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil, pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga panahon na naman ang ubo, si Punch at Trangkaso. Pero huwag mag-alala dahil andito na ang Mighty. Palaban mo, Mighty C! Na may superpowers na lakas tensya at matalinaw. Kaya ipagtanggol ang iyong buong pamilya laban sa sakit na dala ng kontrabidang mahinang resistensya. Mighty C! The Mighty Power of C! Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Mighty C! The Mighty Power of C! Broadcasting from the municipality of Dumangas, province of Iloilo. This is 101.5 megahertz. Your music and news station, Short FM. Your Saturday afternoon will never be boring again. Because it's time to stretch our lazy muscles on the best dance remixes. This is Short FM 101.5. Saturday Dance Remixes. Hosted by your mixmaster, DjVicDonosoIII. Kagrupo mo! let's go! DJ Brian.
DJ Yuan Bryant. Short FM 101.5 Saturday Dance Mixes. FM 101.5 Saturday Dance Mixes. DJ Crossfire. Could have said goodbye. I would have said what I wanted to. Maybe even cried for you. If I knew it would be the last time, I
once you're gone. 'Cause my world keeps turning and turning and turning, and I'm not moving on. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. No other name falling off my lips. Don't wanna give my heart to another stranger, or let another day
Short FM 101.5 Saturday Dance Mixes. Short FM 101.5 Saturday Dance Mixes. Short FM 101.5 Saturday Dance Mixes. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining kabayle. Syaglit ang mabayan sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Coming home, I've done my time.
Oras na naman para sa masayang balitaan at kumustahan. This is 101.5 Greetings Live Call. Kasama ang makulit na DJ DjVicDonosoIII at grupo mo. Okay, time check. Alas 5:56 na sa hapon. Okay, kadasig lang sa mga inuras, no? Kaya doon kayo na lang ito intro dito kayo ma-indaman kita. Sa tala sa isang hapon, kayo daw wala program subong na. Okay, so once again sa bago lagi nakatamwa sa amon nga Facebook Live, kaga nakapamati sa 101.5 MHz. Siyempre, kamo nagapamati sa Short FM 101.5 Dance Saturday Dance Party Mixes. Okay, amon gibalik ang programa siga nabatian before, I think mga 4 years ago or 3 years ago. Okay, para naman sabta kamo da pamusi-musi sa inyong mga balay na may mga background ka mga pwede mabatian. Na pwede gid makapakiay-kiay sa inyong mga buli, ang makapabala sa inyong mga ilok. Para ang mga mata dira nga pamusi-musi nga wala sing muon. Pwede gid balason nga magpagsikman sa mga adlaw. Okay, basta mo nagadigamon na nagayimos sa ilang mga digamo, nagagulot-gulot na sa ilada nga prituhon, sa ilada nga mga lulutuon. So, reminder lang kung gabi, hindi tamang kinang na magkaon sang damo, kay wala mga sang himuon karon matulog mo lang kita. So, just budget your meals, no? Kaga, buwas ka mo sa aga kaon sang madamo, parang condition ka mo sa bidong nga adlaw. Pero kung adlaw gabi, gamay-gamay lang, kay matulog mo lang kita karon. Okay, sama ng mga proper nga pagkaon para hindi gid magtama katambok. Hindi ka mga problema nga inyong mga lawas daw medyo mabugat. Okay, sa mga nagplano naman mag-ula-ula sa mga gabi, mag-shot-shot, mag-redoors, mag-tikwi-tikwi. Okay, be sure lang nga ang ilim nun ibutang sa inyong tiyan, hindi sa inyong ulo para iwas maoy. Kag sa mga nag-drive sa ilang mga metal horses, okay, halong-halong man pagpulit nyo karon, kompleto pa ang inyong mga lawas. Hindi may mga bukol ka mo sa agtang, hindi nabaling yung mga lawas, no? Halungan ang lawas naton kay ato na lawas. Inyo na lawas, so halungan. Okay, si Cousin Nilda Di Pita Halandoni, ara sa atong Facebook Live. Also si Cousin Romila Gisto, pa-shoutout insan musta na, dugay naku wala kakatamwa sa imo live. Okay man live Although medyo masako ang obra, no? Kasi kami nga mga taga-DepEd, medyo damos ang trabaho, pero so far so good. Kag makasurvive man Japon. Importanteng buhay kag okay, may araman nga parang ipamakal sa mga basic needs, no? Okay, salamat gid kay Cousin Romila Gisto sa may Mindanao. Okay, so shoutout naman siyempre mga DJs ng Short FM 101.5, no? Si DJ Bonamel nga nagkulokaay da sang radyo sa barangay Lakturan Dumangas. Ang siyempre guwapa nga ex-girlfriend nga si Yeng or si Yen Moreno. Okay, kag siyempre kay Corina, no? So da sa may barangay Lakturan Dumangas. Salamat sa pagpulpamati dira, no? Okay, naman si Red Dragon. Okay, si Red Dragon, naman sa mga nagatamwa man sa amon nga group chat, no? Maayong hapon na sa imo. Sa may, may balabag housing. Kahapon naglagaw to sa ilang sa iyang kondo. Okay, at least natulturan ko ang kondo mo para kung piyesta sa balabag. May kadtuan ako. Okay, may hapon man kay DJ Comtech, no? Din naman si DJ Comtech subong. Perti kasako, no? Okay, alarma lang gamay, DJ Comtech, dudagay ma-out na ko. Okay, para mabalik na sa control nato, no? Okay, once again, si DJ Red Dragon, dra sa may barangay Balabag, no? Sa Balabag Housing. Si DJ Leo, dra sa may barangay Bakong Dumangas. Si DJ Mama Dom sa may barangay Bakay Housing. Si DJ Kim Botido, dala sa may Palok Big Key Dumangas. Si DJ Vinos, no? Ginapa-shoutout ni Paring Noy Pidi Fiesta. Dala sa may barangay Bakong Dumangas. Si DJ Black Mamba, no? Dala sa may barangay Lakturan Dumangas. Si DJ Potpot nga nagtamo makay na sa akon niya Facebook Live. Dala sa may barangay Palok Suol. Salamat gid. Of course si madwala to ka Madam Orion, Madam Cristala.
kag si DJ Blue. Okay, salamat kayo sa salit mo ito pag muni-muni dira, no? Sa mga barangay Talusan ng mga suki man nato si Gerald Laurenti, of course si Ryan Cubero, si Christian Ilagan, Adrian Ilagan, si Jan Paulo Di Madara, also si Ray Ilagan, nga nag-support man sa aton diri sa Short FM, no? Kag siyempre mga members man sa All-Star Riders Dumangas once again. Yeah. Shout out ng bongga-bongga sa mga members ng All-Star Riders Dumangas, si Bro Richard Maniapaw. Okay, si Sisye Nasyo Ngayon Aldosa. Si Bro namang Sidor Nasyo Ngayon, si Bro Dino Aldosa. Okay, si Bro Rapi Salis, si Bro Rocky Sigora. Si Sir Chris Binavista or si paring Bernard Jun Mosquida. Si Kagawad RC, Rolling ng Lasa dira sa may barangay Managi Tumangas. Kag not to forget man siyempre si Bicoy Donoso dira sa may Lawaan. Short FM 101.5 Saturday Dance Mixes. You di kakak. Gramulet git. Short FM 101.5 Saturday Dance Mixes.
but it's all in my head. It's just all in my head. But you won't see me break. Call you up in 3 days. Oh, send you a bouquet, saying it's a mistake. Drink my troubles away. One more glass of champagne, and you know I'm the first to say that I'm not worthy, and you're the first to say you want the best thing. But now I know perfectly that you know that my lights can't go. It's worthy. Here's your perfect. 1, 2, 3, now it's crossed out of way, but I still can't forget it if I wanted to. And it drives me insane, think I'm hearing your name everywhere I go. But it's all in my head. It's just all in my head. But you won't see me break. Call you up in 3 days. Oh, send you a bouquet, saying it's a mistake. Drink my troubles away. One more glass of champagne, and you know I'm the first to say that I'm not worthy, and you're the first to say you want the best thing. But now I know perfectly that you know that my lights can't go. It's worthy. Here's your perfect. 1, 2, 3, Short FM 101.5. Saturday Dance Mixes. I was lost within the darkness, but then
FM 101.5 Saturday Dance Remixes. Short FM 101.5 Saturday Dance Remixes. Can never last. Wake me up when September ends. Like my father's gone to pass. 7 years has gone so fast. Wake me up when September ends. Here comes the rain again, falling from the stars. Drenched in my pain again, becoming who we are.
FM 101.5 Saturday Dance Remixes. Short FM 101.5 Saturday Dance Remixes.
Kampiyon ba? DJ Brian. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya. Kaya si DjVicDonosoIII ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na, kay masaot ha. Bayle lang, wala damo ah. the public may dance. Oras na naman para sa masayang balitaan at kumustahan. This is 101.5 Greetings Live Call. Kasama ang makulit na DJ DjVicDonosoIII. Kagrupo mo. Short FM 101.5 Dance. Okay, time check. Alas 6:05 na sa gabi, no? Kasi sa may oras ba? Nagitawa-taw lang kita kayo na alas 3 pasado. Subong dulom ng palibot, no? So medyo subong daw laban ang gabi sa adlaw, no? That's why ang iban, laban ang lagaw. Ibisan gabi nagalagaw, no? Okay, alas 5:30 medyo dulom na. So that's why nga mapuli ka mo sa temprano para hindi ka mamagtalang sa inyong pulian. Ilabi na sa mga housing ang mga balay para riyas lang itsura. Okay, so this will be our last song, no, sa aton nga Saturday Dance Party Mixes, no. Magabalik ko liwat dason nga Sabado alas 3 hasta alas 6 sa gabi, no, sa atong pagatawa-taw. Kag supposedly buwas tani may harana kita galing kay may burnout buwas, no. Burnout buwas sa bilog nga I think the bilog nga Iliko. O Iliko to lang or bilog Iliko to, may mga selected nga lugar nga burnout. Okay, sa mga wala pa naka-charge sa ilang mga cellphone, so inga ka mo charge sa inyong mga battery dira. Okay, mas manami mabakal ka mo sang battery na bala sa kwan sa e-bike. Then bakal ka mo sang ano gan pre digitata ang panawag. Inverter, I mean, doon nalipat. Baka ka mo sa inverter para from battery, so ma-convert sa 220 para basta may ara ka mong electric fan or may ara ka mo ng router, pwede ma-connect sa battery, no, para bisan burnout buwas. So, pwede Japon makalingaw-lingaw. Okay, si John Michael Dinglas Lisa, no, ang gwapong operator sang okay, GLM Disco Mobile. So, ara sa mga mayang gabi, pre. Sa mayang gabi man na sa imo, pre. Ay, by the way, nag-PM ka isa ako na wala pa ako naka-reply na basi ma-reply ako sa imo anytime, ano. Kaya medyo masako, medyo nag-traffic ako nga messenger na basta hindi ko na mabuksan lagi. Naglaba-laba na padalom. Hindi ko na pag-scan, hindi ko na siya makita. Amo gina basta medyo may pagka-celebrity. Sana all. Hindi man celebrity, damo sang transaction na sway nga damo sang nag-chat kung kaisa. Pero hindi man na makwartahan, no? Kung kaisa, bladamo ta chatmate. Pero hindi man makwartahan. Yeah. Okay, before ko mag-final end, no? So, acknowledge ko liwat ang nag-support sa akong Facebook Live. There is 101.5 Short FM. Okay, si Mamita Bailon, sa may Metro Manila. Salamat, good ma'am, sa pag-support. Also, si Sir Jan Aghon, sa may... okay, sa San Enrique, Iloilo. Okay, ang teacher mandara na sa San Enrique Central Elementary School. Salamat gid praise sa pag-support. Also si Sir Peter Jubin Arcelon, nga teacher man sang WET, no? Western Institute of Technology dra sa may Iloilo City. Kag siyempre tumandok man sang barangay sa Padumagat. Salamat man kay DJ Potpot or si Kazo. Grabe ngalan niya, si Kazo. Malang di kaso nga case. Kaso lang yung ngalan, no? Okay, salamat man kay Short FM Updates. Of course, sa Short FM naka-link ato nga live, no? At siyempre kay Rinar James Di Palobos
Okay, nga nag-share man kayo na sang result sa STL, dahil hindi ka na mabackread, basta kayo na nalabag ko na. Kung gusto nyo mabala ng result, so paki-backread lang ka sa akon niya. Ako ng mga messages sa akon niya live, no? Si paring Bernard John Mosquida da sa may Busilak, no? Sa may Burgos Street sa Donoso, Namanga. Salamat, good pre. Naulupot kami kagabi panglingling sa botilya, no? Problema kayo daw na igo. Ako nagsakit akong chan subong, no? Tapos may buot-buot ko subong, wala nang galagaw. Salamat man kay paring John Michael Lisa ading Lasa Lisa, no? Or si DJ Tata. Okay, salamat man kay DJ Mitz Gutierrez ang Santa Barbara Mix Club DJs, no? Salamat man kay Erwin Binigil na sa akong nablo sa may Metro Manila. Okay, thank you also. Thanks also to Larry Di Alio sa may Barangay Talusan, Namanga. Salamat kayo sa pag-support sa akong Facebook Live. Also si Ma'am Ria Dims or Ria Dimson sa Barangay Banagit, Tumangas. Okay, si cousin ko Nilida Dipita Landoni sa may Mindanao. Salamat kayo cousin sa pag-support. Of course, si Rodney Tandonlao sa may Barangay sa Padumangas. Si Remy Jan Ribas, okay, diri lang sa una namon. Okay, lapit lang sa una namon. Kag si Ramon Diquilia sa may Barangay Bakay, Dumangat. Salamat man kay Nuba Villa Di Vera na may shoutout siya. Shoutout, good evening sir. Pa-shoutout advance happy birthday to me for tomorrow. Salamat, gid. Uy, birthday mo bas? Anong plano? Makadto kami na buwas? Okay, tigay burnout boss. Ito ba si live ko sa gabi, no? Sa adlaw, wala kami sa ngarana kay burnout sa bilong na adlaw, no? So, siyempre, ang greeting sa imo, base subong advance, kag siyempre, buwas ko makalive ako sa gabi, no? So, happy birthday. Okay daw, hindi ko makita, no? Basta daw may announcement kami may burnout boss. Sige lang kayo i-post ko lang liwat karon, no? So, okay, so muna ang possible matabo, no? Yeah. Kung wala ito ang kuryente, so wala ito ang kalingawan. Okay, so once again, thank you so much, good. So nagpupod sa ako na lang kayo na alas 3 ng hapon, no? Salamat man kay DJ Comtech, DJ Bonamel, sa atong mga technician dala sa may Short FM 101.5. Kag sa mga DJs man sang Short FM nga nag-silent monitor. Okay, once again, sa gusto gid nga mangin mabakod ang ilang resistensya sa ilang alawas, mag-inom sa mga food supplement nga makabulig gid nga bakod inyo nga mga lawas, no, para sa mga balatian. Magtumar sang D3 Vario, DTX 500 Mighty C, DTX Coffee Mix. Okay, nito na mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center incorporated sa Haro, Iloilo City branch. Nga makita sa 420 Ilope Street, Haro, Iloilo City. Kaginto na mga products ni Dr. Ramil Oy, ang CEO kag President sang K5 News FM and Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center Incorporated. Sa mga hilig magkapi-kapi para mga safe ang inyong alawas nga hindi ka ma-acid para sa mga ginabatya ko sa mga sakit akong tiyan. Mag-inom sang kape nga DTX Coffee Mix. Nakapagkapi ka na, nakadetox ka pa. Okay, Klinika D3 Bio, DTX 500 Mighty C, DTX Coffee Mix, Aryo Coffee, DTX Premium Coffee, kaginita na mabakal sa mga branches sa Klinika de Alternativo kag sa mga leading drugstore sa inyong lugar. Okay, once again, thank you so much, guys. Kita-kita na sa Sabado sa aton nga Saturday Dance Party Mixes. Sa mga nag-share sa ako ng Facebook Live, sa mga nag-support, kaya nagpamati sa 11.5 MHz. Salamat, gid. Kag siyempre, okay, padayon natin sa pagpamati. Dahil lamang sa pinakapaborito ng stasyon sa mga dumangasanon. Ini ang Short FM 11.5. Basta Short FM, nami. Mabus! Short FM 101.5. Station in Dumangas. This is Short FM 101.5. Nami. Your short favorite soundtrack. We pick out just the right ones.
high-quality For sound and relax. lightings? Planning to celebrate special occasions with booming beats? Then JLM Disco Mobile is the right one for you. They offer the following services: locational audio and lightings, complete band gears for live bands and parties. Located at Dumangas Country Village, Tabucan, Dumangas, Iloilo. It is owned by engineer DjVicDonosoIII and managed by Jeffrey Dufeles and Tata Dinglasa. Book them. Just contact 0977-850-3300 or 0921-2231-272 or 0956-670-9341, or you can visit their Facebook page, JLM Disco Mobile. JLM Disco Mobile, the brand of the night. LA e-bike repair shop in Carbones, Vendo. Services offered: e-bike repair, e-bike rental, e-bike parts and accessories. Located at Tabucan, Dumangas, Iloilo, in front of Dumangas Country Village. LA e-bike repair shop in Carbones, Vendo. Owned and managed by Mr. Mark Anthony Tablay. For contacts, you may call them at 0946-061-6270. LA e-bike repair shop and car wash vendor. Also, you can visit their Barotac Nuevo branch located at Poblacion Ilaya, Barotac Nuevo, Iloilo. High quality and delicious food for an affordable price? Come and visit A&R Odaki Snack House. They serve a variety of mouth-watering dishes like buffalo wings, pizza, snacks, chicken in asal, and croffle. A&R Odaki also offers delicious beverages like coffee, milk tea, froths, mocktails, and many more. They also have a play corner open for your kids. Open from 9 a.m. to 7 p.m. from Monday to Sunday. It is located at Barangay Burgos Street, Dumangas, Iloilo, and is owned and managed by Russell and Precious Diriquito.